Mga mahal naming lolo at lola, sandali lang po. Stop! Bago kayo uminom ng kahit anoong inumin ngayong araw, may isang mahalagang babala po si Dr. Antonio Reyes para sa inyo. Marami pong seniors ang nagtatanong, Doc, bakit biglang tumaas ang creatinine ko? Maingat naman ako sa pagkain. Bakit humihina pa rin ang kidney? Ang masakit pong katotohanan ay ito, hindi lang pagkain ang nagpapahina ng kidney. May mga inumin na akala natin ay normal lang, pero bigla at tahimik na nagpapataas ng creatinine. Hindi agad masakit, walang malinaw na sintomas, pero sa loob ng katawan, napapagod at nasisira ang kidney araw-araw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang Stop 5 inumin na biglang nagpapataas ng creatinine. Mga inumin na madalas iniinom ng seniors, lalo na ng may edad 50 pataas, high blood, diabetes, o mahina na ang kidney. Kung isa kayo dito, huwag po kayong aalis. Maaaring isa sa mga inuming ito ang iniinom ninyo araw-araw. Bahagi 2, bakit delikado ang inumin sa kidney ng seniors? Habang tumatanda po tayo, humihina ang kakayahan ng kidney na magsala ng sobrang asukal, sobrang chemical, sobrang asin, at toxins mula sa inumin. Noong bata pa tayo, kaya pang i-handle ng kidney ang maling inumin paminsan-minsan. Pero kapag 50, 60, 70 pataas, isang maling inumin araw-araw ay sapat na para biglang tumaas ang creatinine. Bumilis ang pagkasira ng kidney. Ang problema po, inumin ang madalas hindi natin binibigyang pansin. Tubig naman to, Doc, kaunti lang, pampagising lang. Pero sa loob ng kidney, doble ang trabaho, mas mabilis ang pagod, mas tahimik ang pinsala. Kaya mahalagang malaman ninyo kung alin ang kimchi inumin na biglang nagpapataas ng creatinine. Bahagi 3. 5. Matatamis na juice and powdered drinks. Powdered juice, bottled juice, iced tea, fruit drinks. Marami pong lolo at lola ang nagsasabi sa akin ng ganito, Doc, juice lang naman po ito. Mas healthy pa nga kaysa soft drinks, di ba? At totoo po, sa paningin natin, ang juice ay mukhang mas ligtas. May prutas sa label, may salitang vitamins, may kulay na mukhang sariwa. Pero ang masakit na katotohanan, mga mahal kong seniors, ay ito. Napakataas ng asukal ng karamihan sa mga juice na ito, lalo na ang powdered at bottled drinks. Kapag pumasok ang sobrang asukal sa katawan, sunod-sunod ang nangyayari. Una, biglang tumataas ang insulin. Kapag palagi itong nangyayari, napapagod ang kidney dahil kailangan nitong salain ang sobrang asukal sa dugo. At habang napapagod ang kidney, bumibilis ang pagtaas ng creatinine kahit hindi ninyo agad nararamdaman. Ang mas delikado pa, ang asukal mula sa juice ay napakabilis pumasok sa dugo. Wala itong hibla o fiber na magpapabagal ng pagsipsip. Kaya imbes na dahan-dahan, bigla ang pagtaas ng blood sugar. Para sa mga seniors na may diabetes o high blood, mas mabilis po ang pinsala, tahimik, unti-unti, pero tuloy-tuloy. Tandaan po ninyo, kahit isang baso lang araw-araw ay sapat na para mapagod ang kidney at magpakita ng mas mataas na creatinine sa blood test. Marami pong pasyente ang nagugulat at nagtatanong, Doc, bakit tumaas ang creatinine ko? Juice lang naman iniinom ko. Payo ni doktor, kung maaari po, iwasan ang powdered at bottled juice. Huwag magpaloko sa salitang fruit flavor o vitamin C. Mas mabuti pa po ang tubig, calamansi water na walang asukal o kumain ng sariwang prutas imbes na inumin ito bilang juice. Tandaan po ninyo, mga lolo at lola, ang iniinom natin araw-araw ay may malaking epekto sa kalusugan ng kidney. Kahit mukhang simple at inosente lamang.
Bahagi 4. 4. Soft drinks, cola, soda, carbonated drinks. Kung may isang inumin po na pinakamabilis magpataas ng creatinine, iyon ay ang soft drinks. Maraming lolo at lola ang nagsasabi, "Dok, paminsan-minsan lang naman. Isang baso lang, pampawi ng uhaw." Pero ang totoo po, kahit isang baso ay may malaking epekto na sa kidney, lalo na kung paulit-ulit. Bakit delikado ang soft drinks? Una, sobrang taas ng asukal nito. Ang biglang pagpasok ng maraming asukal sa dugo ay nagpapahirap sa kidney na magsala, kaya mas mabilis itong napapagod. Ikalawa, may phosphoric acid ang soft drinks. Ang acid na ito ay nakakaistorbo sa balanse ng minerals sa katawan at unti-unting sumisira sa maliliit na filter ng kidney. Ikatlo, may halo itong iba't ibang chemical na kailangang iproseso ng kidney. Sa mga seniors na humihina na ang bato, ang mga kemikal na ito ay nagiging dagdag na pasanin araw-araw. Kapag madalas uminom ng soft drinks, tumataas ang uric acid, nasusuot at nasisira ang kidney filters, bumibilis ang kidney damage. Ang mas nakakatakot, maraming seniors ang walang nararamdaman sa simula. Pero bigla na lang mataas ang creatinine kapag nagpa-check up. Mas lalong delikado kung ang soft drinks ay iniinom sa gabi, ginagamit kapalit ng tubig, sinasabayan ng maalat na pagkain. Sa ganitong kombinasyon, doble ang stress sa kidney. Payo ni Doktor, huwag po ninyong gawing pang-araw-araw na inumin ang soft drinks. Kung dati ay araw-araw kayong umiinom, bawasan po ng dahan-dahan. Huwag biglain, mas may inam pong ipalit. Malamig na tubig o tsa na walang asukal, unsweetened tea. Tandaan po ninyo, mga mahal kong lolo at lola, ang sarap ng soft drinks ay panandalian lamang, pero ang pinsala nito sa kidney ay tahimik at pangmatagalan. Bahagi 5. 3. Kape. Kape, lalo na kung matapang at madalas inumin. Maraming lolo at lola ang nagsasabi sa akin ng ganito, "Dok, hindi po ako makagalaw kapag walang kape. Parang kulang ang araw ko kapag hindi ako nagkakape." At naiintindihan ko po iyon. Ang kape ay hindi lang inumin. Ito ay nakasanayang bahagi ng araw-araw na buhay ng maraming seniors. Pero mga mahal kong lolo at lola, dito po nagsisimula ang problema kapag ang kape ay nasusobra. Ang sobrang kape ay nagdudulot ng dehydration o kakulangan ng tubig sa katawan. Kapag kulang ang tubig, mas nagiging malapot ang dugo, mas nahihirapan ang kidney na magsala ng dumi at toxins, at mas madaling tumaas ang creatinine. Sa madaling salita, kapag kulang ang tubig, mas mabigat ang trabaho ng kidney, lalo na sa katawan ng seniors na natural nang humihina ang bato. Bukod pa rito, may caffeine ang kape. Ang caffeine ay nakakapagpataas ng blood pressure, nakakapagpabilis ng tibok ng puso, at nakakapagod sa kidney kapag madalas. Kaya sa mga lolo at lola na may high blood o chronic kidney disease, CKD, ang sobrang kape ay nagiging tahimik ngunit tuloy-tuloy na panganib. Mas delikado ang kape kung umiinom ng 3 konsaro tasa o higit pa sa isang araw. Walang kasabay na pag-inom ng tubig. May mataas na presyon o mahina na ang kidney. Maraming seniors ang nagsasabi, "Doc, kape lang naman ang iniinom ko, hindi matamis." Pero tandaan po ninyo, kahit walang asukal ang kape, maaari pa rin itong makasama sa kidney kapag nasobra. Payo ni Doktor, hindi po kailangang tuluyang iwasan ang kape, pero kontrol ang susi. Limitahan sa 1 na tasa lamang. Huwag gawing araw-araw, kung maaari, uminom ng tubig bago at pagkatapos magkape upang maiwasan ang dehydration, at kung kaya, subukan po ang mga mas magaan na alternatibo, barley coffee o caffeine-free coffee.
Mga mahal kong lolo at lola, ang kape ay pwedeng maging kaibigan. Pero kapag nasobra, nagiging kaaway ito ng kidney. Ang maliit na pagbabawas ngayon ay maaaring magbigay ng malaking proteksyon sa inyong bato sa hinaharap. Bahagi 6, 2 energy drinks and matatamis na inumin pampagising. Energy drinks, sweet coffee, bottled coffee. Maraming lolo at lola ang umaamin sa akin, "Doc, iniinom ko lang po ito para hindi antukin. Pampalakas lang po ng katawan." Naiintindihan ko po iyon. Sa edad natin, mabilis mapagod, madaling antukin, at minsan pakiramdam ay kulang ang lakas. Pero mga mahal kong seniors, dito po nagiging mapanganib ang energy drinks at matatamis na inuming pampagising. Ang mga inuming ito ay napakadelikado sa kidney ng seniors. Bakit? Una, mataas ang caffeine. Ang sobrang caffeine ay nagpapabilis ng tibok ng puso, nagpapataas ng presyon, at pinipilit ang kidney na magtrabaho ng mas mabigat. Ikalawa, mataas din ang asukal. Ang biglang pagpasok ng maraming asukal sa dugo ay nagdudulot ng insulin spike. Kapag paulit-ulit, napapagod ang kidney at mas mabilis tumaas ang creatinine. Ikatlo, may halo itong iba't ibang chemical at additives. Ang mga sangkap na ito ay kailangang salain at ilabas ng kidney. Sa mga seniors na humihina niya na ang bato, ang bawat lata o bote ay nagiging dagdag na pasanin araw-araw. Ang kombinasyon ng caffeine plus asukal plus chemical ay direktang nagpapataas ng creatinine, unti-unting sumisira sa maliliit na filter ng kidney. Maraming seniors ang umiinom ng energy drinks o bottled coffee para hindi antukin, makaramdam ng lakas, makagalaw sa umaga. Pero ang kapalit nito ay kidney stress, mas mabilis na pagtaas ng creatinine, at mas malaking panganib ng paglala ng sakit sa bato. Ang mas delikado pa, kadalasan, iniinom ito kapalit ng tubig, iniinom ng walang pagkain, o iniinom araw-araw. Payo ni doktor: kung maaari po, iwasan ang energy drinks at matatamis na inuming pampagising. Hindi po ito ang solusyon sa pagod. Panandalian lamang ang lakas, pero pangmatagalan ang pinsala. Mas mabuti pong piliin aning sapat na tulog, regular na pag-inom ng tubig, light walking o banayad na paggalaw upang natural na magising ang katawan. Mga mahal kong lolo at lola, ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa lata o bote, kundi sa maingat na pag-aalaga sa inyong katawan at kidney. Ang pag-iwas ngayon ay maaaring magligtas sa inyong bato sa hinaharap. Bahagi 7, kulang sa tubig. Ito ang pinakatahimik na dahilan ng mataas na creatinine. Mga mahal kong lolo at lola, kung may isang bagay po na madalas nating maliitin pagdating sa kalusugan ng kidney, iyon ay tubig. Hindi po palaging ang iniinom ang problema. Mas madalas, ang problema ay ang kulang na pag-inom ng tamang inumin, lalo na ng tubig. Kapag kulang sa tubig ang katawan, maraming tahimik na pagbabago ang nangyayari sa loob. Una, bumabagal ang pagsala ng kidney. Hindi na nito kayang ilabas agad ang dumi at toxins mula sa dugo. Ikalawa, naiipon ang waste products sa katawan, kabilang na ang creatinine. At kapag tuloy-tuloy ito, unti-unting tumataas ang creatinine kahit wala kayong nararamdamang sakit. Ito po ang dahilan kung bakit maraming seniors ang nagugulat kapag nagpa-check up, "Doc, bakit mataas ang creatinine ko? Wala naman akong nararamdaman." Ang sagot po, madalas ay simple pero seryoso. Kulang kayo sa tubig. Marami pong lolo at lola ang ayaw uminom ng tubig dahil walang lasa, natatakot sa madalas na paghihi, lalo na sa gabi, o umaasa sa kape, tsaa, o juice bilang kapalit ng tubig. Pero tandaan po ninyo, hindi napapalitan ng kape, juice, o soft drinks ang tubig.
Tubig lamang ang tunay na tumutulong sa kidney na magsala at maglinis ng dugo. Kapag patuloy na kulang sa tubig, mas mabilis mapagod ang kidney, mas tumitindi ang stress sa maliliit na filter nito, at mas bumibilis ang paglala ng sakit sa bato. Payo ni Doktor, hindi po kailangang biglain ang pag-inom ng tubig. Mas mahalaga ang tuloy-tuloy at tamang paraan. Uminom paunti-unti sa buong maghapon. Huwag hintayin ang uhaw dahil senyalis na iyon ng dehydration. Iwasan ang pagpapalit ng tubig ng matatamis o may caffeine na inumin. Kung masasanay po kayo sa regular na pag-inom ng tubig, mararamdaman ninyo ang gaan ng katawan. Mas magiging malinaw ang pag-iisip. At higit sa lahat, mapapahinga ang kidney. Mga mahal kong lolo at lola, ang tubig ay simple, mura, at laging nandyan. Pero ito rin ang pinakamakapangyarihang kakampi ng inyong kidney. Ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw ay maaaring maging pinakamahalagang hakbang upang mapabagal ang pagtaas ng creatinine at maprotektahan ang inyong bato sa mahabang panahon. Bahagi 8. Buod plus babala. Ulitin po natin, mga mahal kong lolo at lola, ang bimbi inumin na biglang nagpapataas ng creatinine ay 1. Matatamis na juice. 2. Soft drinks. 3. Sobrang kape. 4. Energy drinks. So, kulang sa tubig. Hindi po ito pananakot. Ito ay paalala para iligtas ang kidney habang maaga pa. Mga mahal kong lolo at lola, kung may isang mensahe po kayong tatandaan sa video na ito, sana ay ito po iyon. Hindi lahat ng iniinom ay ligtas para sa kidney. Ang kidney po ay tahimik. Hindi agad sumasakit. Pero kapag napabayaan, mahirap na itong ibalik. Kung may natutunan po kayo, paki-like ang video, mag-comment ng 1 kung gusto ninyo ng part 2 tungkol sa mga inumin na nakakatulong sa kidney. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH. Ako po si Dr. Antonio Reyes. At lagi po akong nandito para samahan kayo sa mas malusog na kidney at mas mahabang buhay.